Mga kapuso, sa nagpapatuloy na NCAA Season 97 ngayong umaga, ating makakasama ang isa sa mga inaabangang atleta mula sa Lyceum of the Philippines University. Siya rin ang kinikilalang team captain ng LPU Pirates. Mga kapuso, atong i-welcome si Lorenzo Fernando Navarro. Lorenzo, good morning and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hi. Good morning. Good morning mga kapuso. Okay naman siya, okay naman. Unang-una, sa nagpapatuloy na NCAA Season 97, kumusta ba ang kalagayan ng team ngayon, Lorenzo? Sa ngayon, medyo nagsistruggle kami kasi bago rin yung team. We're 1-5 right now. Pero it could have been easily mga 3-2 or mga 4-1, ganun. Given na bata kami and hindi pa talaga kami masyadong nagkakasama before this tournament, happy naman ako dun sa performance namin. Pero syempre, kailangan namin i-improve yun. Kailangan mag-result into wins yung mga pinagtatrabahuan namin. Sana nga ay makuha nga ng LPU Pirates ang success na inyong inaasam-asam. Pero Lorenzo, pag-usapan naman natin ang iyong buhay. Paano ka ba nagsimula naman sa sport na basketball? And sino ba ang sa tingin mo na nag-impluwensya naman sa iyo na tahakin ang daan na ito? Yung family ko kasi talaga may history rin talaga sa basketball. Yung tito ko naglaro sa, hindi ko alam kung alam niyo pa yung liga na yan, Nika. Medyo matagal na talaga siya. Tapos yung dad ko naglaro naman for San Sebastian NCAA din. Tapos rin siya, nag-PABL. Kasama sila Coach Benji, sila Coach Ronnie. So, tapos yung dalawang brothers ko rin naglaro ng college. Kaya namulat talaga ako sa basketball na rin. Bilang isang team captain, dagdag pressure ba ito para sa iyo? Ano-ano ba ang mga gawain naman ng isang leader ng isang basketball team? Hindi naman sa pressure, pero siya, more on dagdag responsibility siya kasi as a team captain, kailangan mo alagaan yung mga bata Like, iba-iba silang ugali, tapos siyempre ikaw yung tinitignan kasi nga ikaw yung nagli-lead ng team sa'yo nakatingin. So medyo hindi pwedeng makakita ng mistakes sa'yo, kailangan hindi ka makikitang nag-give up, mga ganyan. So ayun, responsibility talaga siya more than dun sa pressure. Balikan din natin ang mga experiences ninyo sa NCAA. Para sa iyo, ano ba ang memorable experiences naman mula sa competition? Actually, yung pinaka-memorable for me is hindi yung dun sa loob yung setup namin na bubble. Medyo challenging talaga na hindi mo nakikita yung family mo. Kasi iba yung pahinga pag sa bahay. So yun yung memorable for me. Tsaka yung court naman, yung wala masyadong crowd. Kasi yun yung pinaka-hinahanap ko sa NCAA talaga. Yung may crowd, nandun. Yun talaga yung pinaka-exciting doon. For me, yun yung memorable. Any routines na sinusunod mo at ng team everyday para maging fit palagi at maging healthy? Sa amin kasi, hindi naman siya sa routine, pero so everyday talaga hindi nila hinahayaan na lumipas yung araw nang wala silang ginawa para maging better sila. Lorenzo, para sa mga kapuso natin dito sa Mindanao, lalong-lalo na sa mga gusto ring magtagumpay sa basketball tulad mo, any tips naman na pwede mong maibigay sa ating mga kapuso? Basta wag lang sila mag-give up sa dream nila, sa goal nila. Lagi lang silang maging ready kahit feeling nila wala silang opportunity ngayon. Basta kailangan ready sila kasi ang pinakamahirap dyan is dadating yung opportunity tapos di ka ready. Kailangan lang nilang ibigay yung best nila every time. Kasi yun lang yung way Tsaka hindi naman yun nag-guarantee na magsasucceed ka, pero at least pag binigay mo yung best mo, wala kang regret sa dulo Magiging masaya ka, magiging at peace ka na binigay mo naman yung best mo Maraming salamat, Team Captain ng LPU Pirates, Lorenzo Navarro, sa oras na iyong binigay dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you mga kapuso.